Ito, this is a reply doon sa isang comment sa isang video natin na sinasabing wala raw problema kay BBM. Ang problema daw ay ang mga nakapaligid sa kanya. Tapos ang reply naman itong ating kapatid, ang sabi niya, weak leader kasi walang sariling decision. Totoo naman yun. kung Ako, yun din na nakikita ko. Baka mali naman kami ni ni Ray, Ray Antolin. Baka naman mali kami pareho. Uh, yun lang yung nakikita namin. Hindi naman ibig sabihin, tama yung nakikita namin. Baka naman strong leader, di ba? Pero sa pananaw ko kasi, kapag ikaw pinuno ka, pagdating siya pagdidesisyon mo sana sa bansa, no? Labas yung pamilya mo doon. Labas yung interest ng pamilya mo doon. Di ba? I think if you are a leader of, o, oh, o oh, ikaw ay may hinahawakan na pwesto, no? Kahit pa pano, syempre gusto mo makinabang yung pamilya mo. Oo naman, no problem. Kailangan nyo ng parking, no problem. Kailangan ng parking ng anak mo, no problem. Tanggap ng taong bahay niyan. Uh, ano pa ba? Safety, safe sila. Hindi sila maagrabyado, hindi sila ma okay. Pero it ends doon sa mga ganong klase sana. Hindi na pakinabang. Kasi uh, kung monetary ang gusto mong pakinabang, pera or position, power. Kahit na anong sabihin natin, kawalan ng ano yun eh, ng delikadesya. O yung mag-aaway kayo mag-asawa, kunwari. Kunwari lang, tapos may ibang gusto yung asawa mo. Hindi pwede eh. Di ba? Yung asawa mo, wala siya dapat pakialam sa decision mo bilang isang Presidente. Kunwari lang, presidenting position ang pinag-uusapan natin. Wala dapat siyang pakialam doon. Wala dapat siyang say doon. The only thing na pwede niyang gawin siya na is i-guide ka in the sense na hindi ka mapahamak, magbigay ng opinion, protektahan ka. Pero yung magdesisyon siya para sa'yo, mali. Kasi ang mandato nasa'yo nasa eh. Di ba? Parang kunwari, ah... Uh, Polis ka, alam nga namang yung, yung asyawa mo yung magdidesisyon para sa'yo. Diba? Nai-endanger yung buhay ko. Babariling ko ba ito o hindi? Diba? Sasabihin ng asyawa mo, wag. Wag. Huwag mong gawin. I will tell you how to do your job. Siyempre hindi ah. Siyempre yung polish yung magdidesisyon kung babariling niya ba yung isang hinuhuli niya o hindi. If it is a danger to his uh, person. No? Do sa kanyang safety and security niya, di ba? Kasi siya yung na, ano, sa actual eh, siya yung may trabaho, siya yung nakakaalam ng kanyang mandato, hindi yung asawa. Same is true sana kung ikaw ay nasa mga posi position of power, lalo na kung presidente ka. O kung ano pa mang, ang dami kasing very powerful positions dito sa Pilipinas. Pero sa kabilang banda, para lang maging fair tayo, nakakalasing kasi talaga kapangyarihan. Siguro lahat-lahat tayo, baka ganun din, baka. Di ba? Kaya lang, kapag binigyan ka ng Diyos ng ipagkakataon sa isang bagay, dapat huwag mo sayangin. Dapat ang iisipin mo, bakit ba ako nilagay dito ng Diyos? Ano ba yung dapat kong gawin? Ano bang purpose ng Diyos yung, yung pwede kong ma-achieve? And as much as, kung ang gusto mo magpayaman, you should not be in government. Sana. Sana, di ba? mag ano ka, mag social media ka. O kagaya ko, gusto kong yumaman, gusto kong magpayaman, ano bang gagawin ko? Magsasewa ko sa TikTok or magbablog ako, di ba? O yan yung suntok sa buwan ko para yumaman. Or tataya ako ng loto. O magbebenta ako ng mga products ko. Yung mga, magbebenta ako ng something, basta legal. Di ba? Hum Humanap ka ng nang ikayayaman mo na hindi ka makaka hindi <laughs> conflict dun sa position mo kasi yung mga position ng mga elected officials vested with public interest di ba vested with uh, ano tawag dito meron siyang accountability sa publiko sana no ganoon sana so kaya tama si PRRD para sa akin uh, talagang weak at talagang masakit man tanggapin PRR di lang talaga ang sakalam